Opo. Natuyo yung ibang halaman dito. Ganda ng panahon. Kapag ride sana tayo.
Kaso, medyo busy. Tsaka, kulang din sa budget. Siyempre, pag nag-ride sa, kailangan mo panggas. Kailangan mo pangkain. No. Dapat may extra kaling budget para sakasakali maplatan ka, wala kang pampavulcanize. So, manatili na lang muna tayo sa bahay. Nakaka paghintay naman eh. Kung gustong gusto mo mag-ride tapos kulang ka sa budget, tumigil ka na sa bahay. Wala eh, tika po eh. Dito na lang mga kapatid, maraming salamat sa panonood. Mag-ingat po kayo lagi. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed.